Gandang araw po sa lahat. Ito po si Melody Pagyo ng Melody's Kitchen. Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng pizza sa kawali. Ito po ay homemade at very healthy. At mag-umpisa na po tayo. Meron po tayo ditong 2 patatas na nagkakatimbang ng mga kalahating kilo. Balatan lang natin siya. At ilagay natin muna sa tubig para hindi siya mangitim. Pagkatapos natin siyang mabalatan, kumuha tayo ng gadgaran o kaya naman ating hiwain ng maniniit at maninipis na pahaba ang ating patatas. Para sa akin, mas mabilis itong gadgarin ang ating patatas gamit ang malalaking gadgaran. Pagkatapos natin gadgarin ang ating patatas, ito naman ay ating pipigaan para mawala ang kanyang katas. Ayan ang patatas na rich in carbohydrates. Yan ang ating pangunahing ingredients para sa ating potato pizza. Pagkatapos nating mapigaan, ihanda na natin ang ating kawali na paglulutuan. Lagyan lang natin ng 2 kutsarang mantika. At pagkatapos ay saka natin ilagay ang ating pinigaang patatas. Ayan, ikalat lang natin mabuti at pantayin dahil ito ang magsisilbing crush para sa ating pizza. Ayan, and then ayusin lang natin ang mga gilid-gilid para maging pantay ang kanyang pagkaluto. At pagtapos takpan at lutuin ng 5 minuto. At meron naman tayo ditong 2 itlog, 2 lang ha, wag sosobra, wag 3. Dahil 2, pantay yun pag 2. Ayan, batihin lang natin ang itlog na rich in protein. O diba, napaka-healthy ng ating pizza. May paitlog pa tayo. Ayan, batihin natin mabuti para naman mas lalo siyang sumarap. At meron din tayo ditong canned tuna na rich in omega-3 fatty acid. O, diba? Healthy talaga, diba? Ayan, salain lang natin ang ating tuna dahil meron siyang oil. Ay, ayaw lumabas. Ayan, salain lang natin mabuti. At dahil ang ating tuna ay chunky, medyo durug-durugin lang natin siya ng konti para naman maganda ang pagka-plat niya mamaya paglagay natin dun sa ating toppings na pizza. So, ayan. Okay na siya. Next, i-check naman natin ang ating potato crush. Ayan, medyo okay na. Malambot na siya. Ayusin lang natin ang mga gilid-gilid. I-trim natin siya para naman maganda-ganda. And then saka natin ibuhos ang ating binating itlog. Dahil ang itlog ay magsisilbing pandikit para hindi sila magkahiwa-hiwalay ni patatas. Ayan. O diba, healthy. Rich in carbohydrate, protein, omega-3, and what else? Ayan. At pagkatapos nating ayusin ng ganyan, pwede na natin uling takpan at lutuin ng another 5 minutes in low fire. After ng 5 minutes, pwede na natin siyang baliktarin. Ayan, babaliktarin natin siya gamit lang ang isang plato at atin muli siyang ibalik sa kawali. Ayan. So, after that, pwede na nating ilagay ang ating mga sahog o ating toppings para sa ating pan pizza. Una, itong ating tomato sauce na rich in lycopene. Tama ba ako? Lycopene ang tomato sauce. And then, ang ating rich in omega-3 na tuna, canned tuna. Ayan, spread lang natin dyan ng pantay-pantay para naman maayos ang ating hatian mamaya. And then, lalagyan din natin siya ng tricolor na bell peppers
Ano nga ba Tagalog ng bell peppers? Hindi ko alam. Siling pula. Dahil 3 kulay yan, siling pula, dilaw at green or stoplight. Ayan, pagkatapos nating mailagay ang ating hiniwang stoplight, meron din tayo ditong keso. Ang keso ay rich in calcium, pangpatibay ng mga buto at ngipin natin. Ayan, o di ba complete meal, complete vitamins and minerals and everything. And kung meron kayong cheese, pwede nyo ring lagyan. At pagkatapos nyan, ay atin na siyang i-cover ng foil para ang kanyang hindi sumingaw ang kanyang init. Maluto siya agad-agad. At pagkatapos nating ma-cover ng foil, muli natin siyang takpan at atin siyang lulutuin ng hanggang 10 to 15 minutes in low fire. Yan, i-check na natin ang ating pan pizza. O diba, kumukulo-kulo pa. Ayan, looks so yummy na, diba? Looks so appetizing. O diba, nakakatakam ang kanyang itsura. Ayan, ayus-ayusin lang natin ang mga gilid-gilid para naman maganda ang kanyang presentation. And after that, itra-transfer na natin siya sa isang plato para maumpisa na nating sintensyahan. Ayan, ilipat na natin ng dahan-dahan para naman hindi masira ang kanyang beauty. Careful! Ayan, di ba? Ang sarap. Oh, di ba? Natakam ka? O yan, lutong-luto siya. Hindi na natin dito kailangan ng oven para makagawa tayo ng masarap na pizza. So yan, pwede na natin siyang sintensyahan. Hatiin na natin. Yay, ang sarap. Sa tingin pa lang yummy na. Kain na tayo. Sana nagustuhan nyo ang video ito. Please give me a thumbs up, comment, and share. At kung di ka pa nakasubscribe sa akin, please do subscribe at i-ring mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga recipe i-upload ko. Thank you for watching. I'll see you next time. God bless. Bye everyone.